this is Mimi Panyi once again and welcome back to my channel on Mimi's Cooking. So for today, magluluto tayo ngayon ng creamy chicken barbecue. So meron tayong chicken fillet, half kilo of chicken fillet. Hihiwain lang natin siya into cubes. I think this is a small or medium size of cubes. So hiwain lang natin siya. Yes. Kung gusto nyo magnegosyo yung ganito, damihan nyo lang ha. 1 kilo, just try 1 kilo. So para sa ating sauce marination, meron tayong cooking cream, tomato paste, soy sauce, and olive oil. At ihalo na natin ang ating onion powder, garlic powder, chilli, black pepper, salt, and garlic fresh. Haluin lang natin sila lahat at i-add na natin ang ating chicken cubes for marination. Just marinate this 30 or 45 minutes. That's enough. Ganyan lang siya pagka-mix. This cooking is only good for 3 or 2 persons. So after this, while waiting for marination, mag-slice tayo ng bell pepper. Meron akong green pepper, meron akong red pepper and yellow pepper at saka onion or sibuyas. I-slice lang natin siya same ng size na ating chicken cubes. So hiwa-hiwain lang natin siya. Hindi ko na lahat hiniwa. Kalahati lang ng bawat isang kulay ng bell pepper dahil marami siya, sayang. Kalahati lang ng pula at saka kalahati din sa yellow. This is washed already. Meron tayong onion. Kalahati lang din yung onion kasi sayang. So ito na, tuhugin na natin siya sa ating barbecue stick or skewer. I-arrange lang natin siya una yung onion. Depende sa inyo kung ano ang alternate ng inyo. Or i-alternate nyo lang either chicken or vegetable or bell pepper. Depende lang sa inyo kung anong gusto nyong style.
So ito na, tapos na natin natuhog sa ating barbecue stick or sa skewer. So mayroon tayong remaining sauce, lagay lang natin sa ibabaw ng ating steak or chicken. So ready na, mag-start na tayo sa ating barbecue. May apoy na tayo or may uling na. Yan na. Yan, baliktarin natin. Baka masunog kasi mainit yung apoy. Oh, ayan na siya guys. 'Di ba? Madali lang siya gawin at maganda din 'to pang negosyo. Promise, patok na patok 'to sa negosyo. Pero medyo mahal yung ano niya. Ingredients dahil mahal sa ating yung mga cream na yan. So ayan na guys, baliktarin na natin para hindi masunog. Ayan na. Medyo na pula-mula na. At maganda siya dahil pagkagat mo napakalambot. Hindi siya matigas dahil mayroon siyang cream. Ayan na. Medyo nasunog na yung gulay kasi sobrang init yung apoy. Pero okay lang yan. So that's it for today guys. I hope you like it and God bless you all. Thank you everyone. Have a nice day. And paki-like and subscribe na din po and paki-comment down below kung ano ang mga suggestion nyo na lutuin po or anong mga pagkukulang ko sa aking mga the way how I cook. So I really appreciate kung anong mga suggestion nyo para ma-improve ko din ang aking sarili. Thank you guys and God bless you.